Sa pool sa CCTV, ang panloloob ng isang lalaki sa isang water refilling station sa Barangay Pawili, Bulacan, Camarines Sur, 1:14 ng umaga nitong Miyerkules, Setyembre 17. Kinilala ang sospek na si alias Ian, 19 anyos at residente ng nasabing lugar. Batay sa ulat ng Bulacan Municipal Police Station, 6:30 na ng umaga ng parehong araw nang mapansin ng may-ari ng pasilidad ang nangyaring pagnanakaw. Ngunit bandang 2:30 na ng hapon nang maisumbong ito sa kanilang himpilan matapos na i-report ang insidente sa barangay. Sa investigasyon, umakyat sa bakod ang sospek at pirsahang binuksan ang bintana ng water refilling station hanggang sa makuha ang 40,000 pesos na kita ng establishmento. Actually, ma'am, nung pag-dispatch po namin ng bandang 2:30 po ng hapon, pag-dispatch po namin, so mga around 3:10 PM po ng September 17 din, inaresto po namin, ma'am, yung suspect. Ano po, kasi nasa may malapit man lang siya, ma'am, dun sa residensya po nung pinangyarihan. Sa tulong na rin ng CCTV at ng mga tumayong witness, agad na nagsagawa ng hot pursuit operation ng mga otoridad na nagresulta sa pagkakaaresto sa sospek. Napag-alaman din na dating empleyado sa nasabing water refilling station ng sospek, kaya kabisado umano nito ang pasikot-sikot sa lugar. Considering pong familiar po siya dun sa sa vicinity, dun po sa compound ng bahay. So mabilis na lang po yung pag-penetrate niya po dun po sa may water filling station kasi parang sakop din, ma'am, ng compound ng bahay ng may-ari. Base po sa CCTV and dun po sa witness, positively identify po siya. Actually, ma'am, yung suspect po natin, ma'am, hindi naman po siya, ma'am, nag-aamin na siya po yung gumawa nung pagnanakaw. Wala pong pag-aamin na nangyari. Dito po sila, ma'am, na ituloy po yung kaso laban po sa suspect. Nasa kustodiya pa siya ng Bula MPS at naharap sa kasong robbery. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.